What's up, kabsat? Welcome back to my YouTube channel. It's me, your kabsat, Joshua Estomo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na ma-upload ko. So for today's vlog, kabsat, is gagawa tayo ng DIY or do-it-yourself skincare. So hindi mo na kailangan lumabas para mag-facial, kabsat, habang naka-quarantine. Sa loob pa lang ng bahay nyo or sa loob ng kusina nyo ay makakahanap ka na ng pwede mong gawing skincare. So ang mga kailangan lang natin ay So, ang una muna natin gagawin, kabsat, is kukunin natin yung egg white ng itlog. Ayan. Hatiin lang natin. Then, salin natin sa kabila. Para makuha natin yung egg white. Yung. So, after natin makuha yung egg white ng itlog, ilalagay naman natin yung 3 tablespoon ng Nescafe na puro. Huwag yung 3-in-1 na. So, ito na yon. So, ilalagay na natin dito sa bowl. So, after natin mailagay yung kape sa egg white, ay haluin lang natin mabuti hanggang mag-mix sila. So, haluin natin. Ito na. Mix lang natin. So, after natin ma-mix, pwede na natin i-apply ang coffee and egg white face mask gamit lang ang makeup brush. So, maglagay na tayo. So, isaw-saw lang natin. And then, ilagay natin sa ating mukha. So, after natin maglagay ng coffee and egg white face mask, kabsat, is aantayin lang natin siyang madry after 15 minutes. So, ang benefits pala ng coffee and egg white face mask, kabsat, is, according to Google, tightening pores, reduce acne and blemishes, reduces oil, tightens skin, reduces appearance of dark spots and acne scars, even skin tone, brightens skin, explorates. So yun guys, yun yung benefits ng coffee and egg white face mask. 15 minutes later. So after 15 minutes, kabsat, ay dry na itong nilagay ko sa aking mukha. So pwede na natin siyang banlawan ng malamig na tubig. So after naman tayong makapaghilamos, kabsat, ay pwede naman tayong maglagay ng moisturizer or serum sa ating mukha. So ang gagamitin ko is Miracle E. This is vitamin E, 100% all organic. So maglalagay tayo ng moisturizer sa ating mukha. Pwede naman kayong maggamit ng Nivea cream, guys, kung pagkatapos nyo na maggamit ng coffee and egg white face mask. So maglalagay lang tayo sa kamay ko, and then spread, and then ikalat natin sa ating buong mukha. Yan. So, tapos na ako maglagay ng serum sa aking mukha, kabsat. So, kung wala kang serum, kabsat, is pwede ka naman gumamit ng Nivea cream. So, that's all for today's video, kabsat. At kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to give me a thumbs up. And don't forget to click the subscribe button. And don't forget to click the notification bell for more update para ma-update ka pa sa mas maraming video na ma-upload ko. Thank you for watching. Bye!